Hello guys, magandang hapon sa ating lahat. Andito tayo ngayon sa bukid guys. Kasi bukid ito talagang mga ano natin eh. Buhay bukid tayo. Dala namin yung ano guys. 2 sako at saka kalahating ano. Biniyak na niyog. Dito kami sa ano. Pinakamalayong ano area dito sa amin. Pero pwede siyang daanan ng ano guys, motor. Kaso lang, medyo lubak-lubak yung daan. Kinuha namin ito yung, dito yung ano. Sayang naman kasi pag hindi natin kukunin. Sayang naman din pirahan naman din natin to. Ito lang, mga biniyak na niyog yan. Dadalhin namin doon sa ano, Ganggangan. Kaya tara na guys, biyahe tayo papunta sa Ganggangan. Okay. Guys, sige pa. Punta na tayo guys. Handa rin na natin itong crosswind natin. Yan. Para tayo doon. Maganda yung daan guys. Okay kayo. Walang lubak-lubak na daan dito. Oh, naman ino. Ang ating dansay. Okay kayo. Okay kayo. Sarap ng biyahe. Ganda ng daan dito guys. Yeah. Sakay kayo, balik. Okay guys. Woo! Let's go! Ang ganda ng daan dito guys. Okay tayo. Okay tayo. Okay tayo. Okay tayo. Okay kayo guys. Sarap magbiyahe dito guys sa amin. Kaya nanyanyahan namin kayo. Pumunta kayo dito sa amin. Bantay say. Woo! Road trip tayo guys. Ini lagu gagaw, indugaw. Naka-video ba na sa'yo? Okay kayo.
nga sad mi guys. Okay kayo boy. Tanggal yung ano natin guys. Pahinga muna kami guys kasi nakapoy kami sa ano, pagtulak ng motor. So, okay kayo. Dito may sa bahay ni Uncle Rudy. Yan. Uncle namin yan. Yung asawa, antihan niyo. Tapos yung mga alagang baboy, manok, kambing. Okay kayo. Check natin yung motor natin guys. Okay lah. Okay. Larga na naman tayo. Okay kayo guys. Oh, gikapoy kami ng mabuti. Okay. Let's go again. Mga pili mo aman. Ano na? Natunan naman kami guys. Okay, ito naman. Abol. Sunod na tama niyo. Okay kayo. Sarap ng biyahe namin guys. Ang daming pagsubok. Yan, patungas na naman kami. Pulinuhan natin. Uy, napunta tayo sa lapit. Oh, 1, 2, 3. Natanggal na naman yung ano natin guys. Pandar na naman tayo. Yan. Okay. Okay kayo guys. Pero at least hindi tayo susuko. Walang sukuan. Ganyan tayo mga Pinoy. Okay kayo. Huwag ng kamera ko guys oh. Bisoy kayo. Okay. Let's go again. Ito. Pababa. Spaghetti pababa. Ang daan pababa. Spaghetti ang mga kahoy dito. Okay kayo. Itong area dito guys, sa amin to guys. So, may mga tanim kayo punong kahoy dito. May mga puno ng palkata. Ulit mo. Ulit mo guys. Bigay ang daan guys. Yan ang tatahakin ng daan guys. Ayusin muna natin yung kambyada natin. Let's go! Okay kayo! Okay
guys. Wala ito. Ito pa rin ito. Oo, tayo dito. Sirko Balintang. Ilang beses kami naghunong-hunong doon. Ang ganda ng daan. Sa wakas guys, nakaabot rin tayo dito guys. Ito yung, ito lang yung ano namin, karga. Pero, okay. Ilagay na naman natin yan dito sa ganggangan. Para kahit pa paano, pera pa rin yan. Ito yung kasama sa Three Brothers. Yan. Okay kayo. Ito yung mga alaga natin guys, oh. Mga alaga nating pato. Uy, pasok na kayo sa loob. Yan yung mga alaga nating pato guys. Assorted, pato, manok. Yan. Alaga natin yan. Punta kayo dito. Magluto tayo yan. Kaya, okay kayo guys. Thank you. Salamat sa panonood nyo. Sa aming rides, galing doon. Kaya, okay kayo. Enjoy lamang tayo sa ating buhay. Lalo na dito sa ating buhay, bukid. Okay kayo.